Hindi pa ang kinakain nila, tra. Susya, oh. Mabilis na mag-tape kasi kung beef. Sana. Ito maganda to. Ano kaya lahi nito? Mongrel Lab, ito maganda to. Crossfit, asong Pinoy. Wapo. Wapo na 350 lang, oh. Paano masabi? Dito din ang pao. Ayan, mura isa. Halos ipamigay na ngayon ang rabbit, oh. 70 lang. 70. Saka 50. Kaninong itlog yan, sir? Magkano to, sir? 450. 350. Pagkano? Ay, ito, sir, iba to, ah. Asil yan. Ulit ba to, sir, no? Ayan, no, itim yung ano niya, paa niya, oh. Masarap daw to, mga kadudski. Hindi ko pa naman natitikman kasi mahal, eh.